What's up mga karabit and welcome back again to my YouTube channel. And for today's vlog nga ay magpa-product review lang tayo dun sa panibagong vitamins na tinatry ko nga dito sa mga alaga kong rabbit. Pero yun, bago tayo magsimula ay gusto ko lang batiin si karabit Dennis Yaptenko ng happy happy birthday. So birthday niya ngayon, August 1 mga karabit. Ayan, so maraming salamat sa palaging panonood ng mga videos ko, Karabit Dennis Yaptenko, ayun. At syempre sa iba pa natin karabit dyan, ayun, kung birthday nyo man ngayon, ngayong araw na to ay happy happy birthday sa inyo. Ayun, more birthdays to come at ingat kayo palagi mga karabit. At ayun, sa mga bago sa channel ko, kung hindi pa nga kayo nakakapag-subscribe, ayun, mas okay kung mag-subscribe na kayo. At i-click nyo yung kauna-unahang bell para ma-notify kayo palagi pag meron akong bagong upload na video dito. Ayun, sa mga hindi pa nga nakakilala sa akin, ako nga pala si Chan Barsaga Habak at gumagawa nga ako ng mga videos kung paano nyo maalagaan or yung mga basic na paraan kung paano nyo maalagaan ng maayos yung mga rabbit nyo. So, kung meron nga kayong mga rabbit at gusto nyo matuto, so feel free na i-check yung iba ko pang vlog kasi madami ako niyan mga karabit. So check nyo na lang sa baba. Ang kinagandahan dito sa vitamins na to is pwede siya sa lahat ng klase ng alagang hayop na meron ka ngayon sa inyo. Tapos, ayun, isa-isahin nga natin yung mga benefits kapag ito yung ginamit mo as vitamin sa mga alaga mong hayop sa inyo. Kabili ko lang nga nito kanina. And yung device na try ko na lagyan. Tapos, mura siya mga karabit. Kaya, ayan, napatry akong gamitin. So, sana nga is maganda talaga siya. Ayan. So, ito nga yung vitamins na binili ko mga karabit. So, anong tawag dito? Vitamin to? Tama ba? Ayan. So, ito nga yun. Ayan. Para mas makakita nyo na maayos. Tapos, syempre, nandito naman yung mga instruction kung paano nyo ibibigay yung vitamins. So, ang nakalagay nga dito sa packaging ng vitamins na to is number 1 is immunity enhancer, number 2 energy enhancer, anti-stress enhancer. So pwede niyo tong ibigay sa mga rabbit niyo na ibabiyahe niyo and after niyo ibiyahe. So nakakatulong siya para maano yung stress, mabawasan ganun or maiwasan. Tapos nakakatulong din siya sa pag-digest nung kinakain ng mga alaga nating hayop. Ayan. Tapos, 1, 2, 3, 4, number 5. So, nakakatulong siya sa paglaki. So, nakalagay dito is yung growth enhancer. So, maganda siya. Lalong-lalo na yun dito sa mga rabbit ko. Kasi nga, nagtatry na rin ako mag-meat. Ayan. So, titingnan natin kung talagang makakatulong siya sa paglaki ng mga alaga kong rabbit. Pero, syempre, yung growth enhancer is nakadepende pa rin yun. Or, yung paglaki ng mga alaga natin kunin is nakadepende pa rin naman yun sa kung paano natin sila alagaan. Syempre, kung paano natin sila bigyan ng pagkain. Kasi kung kakaunti lang yung pagkain yung binibigay natin, syempre, huwag na tayo mag-expect na lalaki or bibigat yung mga rabbit natin na pang-meat. Kung tinitipid din natin, katulad ko dito na hindi naman ako masyadong nagbibigay or nag-anti-pellet sa mga rabbit ko. Kaya hindi ako nag-expect na bibigat sila. Plus, syempre mga karabbit, sa breed ng alaga nating rabbit. Katulad ko dito na mga local New Zealand, yung mga karamihan sa rabbit ko. So, ako, hindi ako nag-expect na titimbang sila ng 1 kilo kapag umedad sila ng 2 months old. So, ganun lang yun. So, nakadepende sa pagpapakain, sa breed ng rabbit nyo.
yung mabilis nilang paglaki. So, wala namang nakalagay dito na bawal siya sa buntis since nga vitamins lang naman to mga karabi. So, pwede nyo siyang ibigay sa mga kids nyo ng 1-month-old to breeder. Ayan. So, yung dun sa ano yun? Digestion enhancer. So, ito nga. Mas magiging maganda yung pag-absorb ng kanilang katawan dun sa mga kinakain nila. So, yun nga. Mas makakatulong to para mas ma-process ng katawan nila yung kinakain. So, kapag ganun, ang nangyari, mas lalaki sila ng mas mabilis. Tapos, yung paghahalo nga ng vitamins na to is, yung 1 tablespoon nito, imimix nyo siya sa 4 na litro ng tubig. So, ako kanina, ang ginawa ko lang is, parang isang kurot lang, tapos isang kurot nito sa isang clay pot. So, ganun lang yung ginawa ko. Nag-experiment ako mga karabi. So, pwede nyong gawin yung nakalagay dito. Pwede rin namang hindi. Pero yun, nakadepende sa inyo kasi nga nag-try lang naman ako ng isang kurot nito sa isang clay pot na tubig. Pwede nyo sundan yung instruction kasi nga ito yung instruction talaga. So, isang 1 tablespoon sa 4 liter ng tubig. Tapos, yung pagbibigay nito is 3 beses lang sa isang linggo. Ayun, mga karabi. Again, yung pagbibigay ng vitamins na to is 3 beses lang sa isang linggo. So, kung takot ka mag-inject ng vitamins, ayun, so pwede nyo itong ibigay sa mga rabbit nyo. Tapos, mas mura siya kaysa dun sa Elsevier syrup. So, matagal nyo na rin ito magagamit, mga karabi. So, pwede siya ibigay sa may sakit or ayun, yung galing sa bakuna. Kung may sakit yung rabbit nyo, so pwede siyang ibigay. So, ayun mga rabbit. So, mas mabisa daw pala yung pagbibigay ng vitamins na to sa hapon. So, ayun. Babaguhin ko na lang. So, gagawin ko na lang din ng hapon yung pagbibigay. Tapos, pagdating naman sa expiration date, so, 2 years yung expiration date nito. Kaya, kahit mag stock kayo ng madami, so okay lang kasi matagal naman yung expiration date. Ayan, so nakalagay dito yung expiration date mga karabi. Tapos, sa front, nandito yung mga vitamins na nakalagay. Vitamins, minerals, ng vitamins. Tapos, eto nga, mababasa nyo naman dito sa harapan na may nakalagay na applicable siya or pwede siyang ibigay sa lahat ng klase ng hayop. Ayun. So, yun yung maganda sa vitamins na to. Hindi ko lang sure kung ito yung sinasabi ng mga karabit natin na vitamins daw ng manok na pwede ibigay. Ayan. Kung nakapag-try na kayo nito, comment naman kayo sa ba kung ano yung napansin nyo sa rabbit nyo. So, comment down below kung nakapag-try na nga kayo nito. And, share nyo naman yung napansin nyo sa rabbit nyo or sa mga alaga nyong hayop. Sa'yo pala mga rabbit, sumuntikan ko nga palang makalimutan sa inyo. So, yung price nga ng vitamins na to ay around 25 to 30 pesos siya. Tapos, mabibili niyo to sa mga poultry supply. So, kung mayroong poultry supply sa inyo, is tanong niyo na lang. Kasi, yun, hindi lang ako sigurado kung same price ba siya nung presyo dito sa amin. Kasi, yun, nakadepende pa rin naman yun sa location nyo. At yun, bago tayo magtapos ay shoutout muna tayo. At shoutout nga si Karabit JR Channel at kay Karabit Emmanuel Cabaong. At yun, I hope na nag-enjoy nga kayo sa video natin. See you next vlog. Ingat kayo palagi at happy keeping mga karabit.